Jack mo ha. Makunat yan, mahaba yan. Kung madali. Giliago ba? Kung kayain si kuya. Ayos ba? Kayang kaya. Mas. Jeep. Oo. Parang problema. Okay, so ngayong may bisita na tayo. Siyempre, ililibot mo. Diba? Madali mo kung saan sa Antipolo. Hey! Oh, nakarating na siya ng Antipolo simbahan. When you let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when I let me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when I let me, baby, don't you see I'm shining? Pangilan try? Pangalawa ano? Pangatlo na ba? O, pangatlo. Ket. Up. Atalastas muna. Alam nyo ba na ang simbahan ng Antipolo o ang National Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage ay idineklara bilang isang international shrine ng Vatican? Ito ay first sa Southeast Asia at 11th in the world. Ganun. Wala lang, share ko lang. Taga Antipolo ako eh. Ngayong first time ng ating bisita sa ating bayan, syempre ililibot mo yan. Pero yung tanong dyan, saan? Ilibot mo sa schedule ng simbahan, sa museo ng simbahan, sa napakaganda at napabangong siya, sa mga nagsusumba, sa picture ng suman, mangga at kasoy. Pasalubong center sana yun sa dulo. Tuloy mo sa simbahan ni Popoy at Basya, sa hinulugang taktak. Sa swimming pool ng taktak. Nice! Hey! Hey! Legit! Siyempre, sa Taktak Cycling Community! Ba't lang yun? Nag-bike kami nila Alex. Ayan, mga photographer. Ang dami ganyan dito. Opinion. Ayan. Ring-ring daw ng kape. Gusto ko. Bell, ba't kailangan mo ng bell? Food bike dito.